Sa dami niyan. Katulad ng mga for transportation, government center, terminal land forts, for tourism. Ano ba yan? 6 billion. Pag ikikwenta mo, 4.8. Saan mapupunta ang 1.2? Oo, ang tanong dyan, partner, no? Yung 6 billion loan na talagang tumataginting, partner. Pero in fairness, ang dating administrasyon ni Governor Pogi, nakautang sila pero 100 million pesos lang. Million, hindi billion. Hindi billion, 100 million pesos. Mula nung umupo siya. Ngayon po ay wala pang isang taon. Wala pang isang taon. Uutang na ang probinsya ng Pangasinan sa Land Bank ng 6 billion pesos. Yung mga mahigit 3 milyong Pangasinan, wag na nating samay dito sa Dagupan. So, meron na po tayong babayarang utang. Ibig sabihin po, kasama na po kayo sa pagbabayad doon sa utang na yun. At inapprove po ito ng Sangguniang Panlunsod. Okay. Itong 6 billion land bank loan para sa GICO projects ng 21 infrastructure. Sangguniang panlalawigan. At ang sinasabi nila, if ever, kung marilis man yan, may bigay man yan, yung loan na yan, ay gagamitin sa transportation, para sa government centers, para sa tourism, para sa terminal o kailan ports, para sa Lingayen expansion, para sa runaway exit and land acquisition. Nandiyan lahat yan. Bakit kailangan mag-loan? Pangasinan East-West Expressway, PayWex. Yan ang plano nila. Tanong, partner, diba yung nakarang administrasyon may iniwan pang pondo naman yan? Malamang. Diba? Hindi naman po mangyayaring walang pondo yan para doon sa kanilang pagsisimula, no? Pero itong malaking tanong, bakit kailangan umutang agad ng ganyan kalaki? At hindi lang yun. Tama yung tanong mo, malaking tanong, bakit umutang ka agad ng ganyang kalaki? Wherein, pwede naman tayong mag-lobby, 1st District, 2nd District, 3rd District, 4th District, 5th District, 6th District Congressman, na may pondo naman sila para sa kanilang distrito. Yes. At alam din siguro yan ni Governor Bonmark Mendoza. Governor Gico. Naging congressman din si Bonmark. Bonmark Mendoza. Marami namang yan di ba? Ginagampan ng role. Di ba? Alam naman yan ni Governor Bonmark, Governor Gico. On time yan, Kasi naging congressman din siya. So, pwede rin sigurong lumapit ka sa mga 6 na kongresista natin sa probinsya ng Pangasinan para pondohan yung sinasabing mga proyekto. Correct. At saka diba? alam natin, partner, ang Pangasinan sa panahon ng pangangampanya, nandyan talaga yung Sara, pati kay PBBM. Ibig sabihin sa national government, I'm sure kasi meron pa tayong mga sekretary na taga dito sa Pangasinan. Ibig sabihin ito, yung lapit, yung lobby para magkaroon ng proyekto mula sa mga senador, sa national government, sa mga party list partner. Sige, yan, karagdagan lang karagdagan yan. Pero yung importante, yung 6 na congressman na alam din natin, dahil naging congressman din ang ating gobernador. Correct. Di ba? So, bakit kailangan mo pang mag-loan? Bakit kailangan mag-loan 6 billion pesos. 6 billion. Tumataginting na big money. Wala tayong kaching-kaching dito Yung 6 billion pesos plus interest. May interest ho yan. Land bank po yung pinagutangan. So, ibig sabihin yan mga kapartner, may babayaran na hong principal, may babayaran pa unang interest. At ilang taon po natin babayaran yan? Yun ang tanong. Diba? Yan ang tanong. At hindi lang yun. Ayon sa ating research, ang 2023 amount budget for the GICO administration ay 1.3 billion pesos. Wow! Grabe, partner. Parang hindi ko ma-imagine, no? At ang tanong. Ang tanong, di ba? Kung ang kawawa dito, ang susunod na gobernador dahil siya ang magbabayad sa utang na ito.
Ano ba yun? Naghahanda ba silang pabayarin yun? Ha? Diba? Mga kapartner? Hindi tayo makakasiguro. Hindi tayo makakasiguro. Talaga walang kasiguraduhan. Walang yan. kasiguraduhan. Walang Halimbawa kasiguraduhan lang, yan. may sumunod na gobernador. Ay, naku. Umputin amin subot to. No, yung kabalayan, no, inang sukulaan na ya party, amin niya buk to, umputin. Oo, imagine mo, 6 billion? First Isipin nyo, term? ang sinasabi ko, hindi mo naintindihan, dahil Ano Pangasinan, yan? no? Ang susunod na gobernador, Puputi siya ang magbabayad nito, puputi ang Ang kanyang buhok buhok. niya. Lahat ng parte sa kanyang buhok, kung saan nyo alam na may mga buhok. So, ibig sabihin, partner, ha? Lahat na ng Pwedeng buhok area. Hanggang sa Buhok, dulo ng pwedeng buhok sa kilikilid, puputi din yan. pati balbas siguro, pati na partner. Ano ba yan, mga kapartner, ha? At, Ano, ang gapoy, imposible naman. Ang tanong, paano daw kung walang buhok? ayan na. Imposible Balbas naman. na lang siguro, O, partner. balbas na lang. Diba? Ay, Okay, yan po yung malaking tanong. At saka ako, partner, no? Hindi ko talaga expect, hindi ko ma-imagine. Parang hindi natin nakita yung ganito na first term, first year, 6 billion. Tapos wala pa ngang nasisimula na makikita yung pagiging resourceful at pagiging kamukha na sinabi mo, partner, 6 na distrito na may mga pondo kada distrito. Tapos bigla tayong mangungutang ng ganito kalaki dito sa Pangasinan. Parang tapos pinag-uusapan pa natin, partner, alam natin kung gaano ka enterprising. kawawa ang susunod. Ang di ba? Pagdating yung Ang tanong ni ka-partner Jerry Cambay, ano daw ang collateral sa loan na yon? ano nga ba? Ano nga ba? Uy, sino bang nasa likod niyan? Lahat tayo. Ha? Sino ba ang ha? Paano kaya Oh, ang di ba? pag-handle nito ng partner? Ni se konto yes, sabi ng friend ko, but nam, amin na buhok, konto. Hindi pa natin alam kasi. Actually, ngayon pa nga lang natin inaalam yung kakayahan, partner. Ngayon pa lang magpapakita tutuusin, di ba? Kaya lang. Yun Wala pang isang taon. Uutang na tayo ng 6 billion pesos. Ganon kalaki. At ang tanong, ka-partner Jerry Cambay, pasagutin natin dito si Jerry Cambay, sige. ka-partner J. Oo. Ang tanong, kung matutuloy ang lahat ng proyektong yan na iaasenso ng probinsya ng Pangasinan, malaking pagbabago sa probinsya ng Pangasinan, malaking trabaho ang ibibigay sa mga tiga-probinsya ng Pangasinan, sino ang kontraktor? Huwag niyong ibibigay sa mga sikat na kontraktor. Dapat ang mga kontraktor, yung mga small-time kontraktor, para makinabang naman. Nako, ayan na po ha. Mga tanong lang naman ito. Sino? Sino? Tinatanong ba lang yan, namin. Diba? Sino ang maswerteng? Kontraktor. Baka iisa ang maswinting kontraktor. Oo. Parang awan nyo po, Mr. Gobernador. Bigyan nyo naman yung mga small-time kontraktor. Buti may pakausap ka pa kahit yung small contractor partner no? Pero ang tanong, sino? Sino ang mananalo? May bidding ba yan? Malamang idadaan sa bidding. Naku, pag idadaan sa bidding, kawawa ang mga small-time contractor. Alam ko Kasi na. may bidding naman yan, di ba? Part ng requirements sa gobyerno. At saka kapag may bidding yan, alam ko na. Alam 1 mo plus na, 1. di ba? Oo, medyo tumaan ka na rin sa bidding yan. Correct. Di ba? Dumaan ako sa bidding. Hello. Alam na ho ako sa natin bidding. yan, yung mga bidding-bidding na ganyan. At di ba? to tell you honestly, Mm. dumaan na ako sa bidding, palakasan ng bidding. Kaya nakakuha ako eh. Aminado ka. Oo, hindi ko Pwede talaga yan. Hindi ko nababanggitin kung saan. Pwede talaga yan, partner. Actually, realidad yan Sad reality. Pero sana naman, this time, kasi malalaking proyekto yan, Billion yan. umaabot sa 4.8 billion. Correct. Although ang loan is 6 billion pesos. Pero umaabot, malaking proyekto yan. Malaking ginhawa ng probinsya. No? Malaking trabaho ang idudulot sa lahat ng mga Pangasinense.
malaking pagbabago ng Pangasinan, malaking pagkakakitaan at ginhawa ng probinsya ng Pangasinan. Sana naman maginhawaan din yung mga small-time contractor. Correct. Pero yung mga small-time contractor, papansinin ka. Wala yan. silang pambiling. Hindi, ang tanong dito, partner, ito ba ay talagang dumaan sa masusi or tedious na hearing, partner, para talagang siguraduhin yung mga proyekto? Meron bang inilatag na kompletong plano na sa kada proyekto para gastusin itong 6 billion na ito? Mhm. Or kung pinag-uusapan natin, syempre, Meron na bang plano? oo, may plano ba? Kasi majority ito, partner, majority ngayon sa sangguniang panlalawigan, 'di ba? Mm. Ano na ngayon, 'di ba? Naging ano ba ang sanggunian para talagang up to the centavo ang pag-uusapan natin kung paano po nila ito nirikisa or para kung saan pupunta ang pera ng bayan or ng Pangasinense. 'Di ba? Yan ang malaking question diyan eh. Mhm. Saan ba talaga? Ha? Sigurado na kaya ito? Dahil unang taon pa lang. Oo, wala pang isang taon. Wala Utang pang na isang kayo. taon. Bakit ganun? Bakit ganon? Ha? Bakit Diba? ganito ito? Siyempre, ang nag-approve nito sa Gunidan, pinangunahan pa rin yan ni Oo. Vice Gov. Vice Governor. Oo. Para Vice dito sa loan na Governor ito. Mark Lambino, Oo. di ba pinangunahan niya, inaproba ng Kaya pala pinagtatanggol niya nung nakaraan. Oo, siguro, di ba? Kaya pinagtatanggol na niya ito di ba? Anong nangyari? Ano nangyari ha? Government Center Work. Pero ang masasabi ko ka-partner Jay, kwentahin mo ka-partner Jerry, marunong ka din magkwenta. Sa buong 3 taon, 18 months lang ang natitira. Mai-implement lahat ito. Hindi ko alam. Ikaw, ma'am, sa tagal mo na, alam na natin ito na mapapabilis kaya ang implementation nito. Or baka iniisip naman, hindi lang naman sila 3 years. Ikaw naman. Paano Di ba, magkaka-election, babayaran di ba? yan? Paano babayaran Wag na ito? kayong tumakbong governor. Nalaki Paano nang mamanahin tatapusin yung kaya utang. ito? Di ba, mga kapartner? Mhm. Saka hindi natin expect na ito yung magiging pamamaraan. Utang agad. Nakakatakot nga Diba? 6 Bakit billion utang pesos agad? utang agad. Ano nangyari? Kala ko ba marunong Hindi pa natin sila nakikita sa yung pagiging resourceful o ma-maximize yung resources ng gobyerno. Bakit may utang agad na ganito kalaki? Ano Bakit meron? utang agad. Di ba? Anong nangyari? Ha? Tanong lang po kasi talagang nakakabigla ito, di ba? Nagtatanong lang po kami baka mamaya magtitext na naman kayo. Magte-text na naman kayo at Mamaya magrereklamo naman kayo Tatawag na naman kayo. Tanong lang naman, Tatanong bakit lang po kami. ganyan? Kasi po, syempre, naisip lang po namin, hindi po naman milyon po. ang pinag-uusapan dito, bilyon. Bilyon. At sa diba? katagal-tagalan na po ng mga nakaupo sa dati, nakita naman natin ang mga proyekto nila, ang development sa compound, dyan sa Kapitolyo Partner, mga services, pati po sa mga, di ba? At saka, iniwan naman po yung Kapitolyo sa inyo, iniwan naman ang probinsya ng Maayos. government, iniwan naman yung 14 government hospitals ng maayos. Correct. Pinaganda pa po yan, yung Yes. 14 government hospitals na yan. Maganda rin po ang Orduha, maganda rin po ang Kapitolyo. Pinaganda po Yung yan. mga engineering office, yung mga sa rescue ng office, at marami pa hong ibang magagandang iniwan. Actually, ang dami pang binuksan ni di ba? Oo. Nag-ribbon cutting pa nung mga nakaraan, mga facilities. Kaya hindi natin maisip bakit kakailanganin agad itong 6 billion. Wala Okay, naman tayong alam na pagagandahin nyo pa dahil iniwan naman sa inyo ang probinsya ng Pangasinan na maganda na talaga. ito lang hindi ko maintindihan, partner. Diba? Education through the establishment of Pangasinan Polytechnic College University worth 400 million. Bakit kailangan magpatayo pa ng ganito agad? At saan ang location? Sa anong location? Sino ang magmamanage? Sino ang mangunguna nitong polytechnic na ito? Bakit kailangan ito agad? Wala bang ibang paraan? Kailangan agad-agad? Pangasinan College or university agad? Ang dami nating PSU, partner. May Correct. PSU sa tapat ng Kapitolyo. Correct. Diba? Ang ganda ng PSU dyan. Meron pa silang magandang parang hotel na ginagawang dyan. Correct. Napasok Diba? ko na yun. Oo. Kumain na pa tayo doon. Diba? Kaya diba? bakit kailangan nagagastos ng 400 million sa ganito kung pag-uusapan natin yung makapag
sabihin na natin pong makapagsimula ulit tayo na makapag-recover para po doon sa epekto nitong COVID-19. Mhm. Sino ang itong sinabi nga dito, health worth 1.4 billion. Health partner. May COVID-19 pa tayo ngayon? Wala na. May kailangan pa ba natin ng bakuna? Kamukha ng sinabi mo, ilang hospital Alam mo yan? na kung sino ang mga dapat bakunahan. Oo. Ilang hospital na sinabi mong nainiwan na? 14 government 14 hospitals government na hospitals. magaganda naman na talaga yan. Pinaganda nga ng PAS administration. O ayokong banggitin din ang pangalan para hindi na rin ma-promote. Baka mamaya sasabihin nyo na naman, pinopromote namin. Oo nga. Baka sabihin na naman ninyo kahit wala ka namang... Okay, partner. At, partner, panahon nila, libre halos Correct. pag pinag-uusapan po ang health, ang ano, di ba? Health concern. Okay. Pagdating mo sa mga government hospitals na yan, libre lahat. Ibibigay lahat, pati gamot. Libre lahat. Pero ngayon, magbayad ka. mahigpit na, pati senior citizen partner, Oo. pinapabayad pa. At wag kayong magsisinungaling dahil kasama namin yung sinasabi namin sa inyo.